Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon, gagawa tayo ng bangus sisig. Masarap at simple siya. Nakabili ako ng magandang bangus sa grocery. Wala na siyang tinik at malinis na. Isa lang ang gagamitin ko para sa bangus sisig at itatago ko muna sa freezer ang isa. Halos 1 kilo pala ang 2 piraso ng bangus. I-prepare na natin ang gagamitin nating bangus para sa bangus sisig. Lagyan ng konting salt. Ang both sides, lagyan natin ng salt. Lagyan din natin ng pepper. By the way guys, pinalisan ko nga pala ng kaliskes ang bangus. Gugupitin ko muna ang buntot ng isda, pero hindi ko to itatapon, ipiprito ko rin siya. Gagamitin natin siya later. Hatiin ko na rin sa 2 ang bangus dahil hindi ganun kalaki ang aking pan. Ipiprito natin siya later. Papatakan ko rin ng kalamansi ang bangus, pampaalis ng lansa. Hayaang mababad ng mga 5 to 10 minutes ang bangus bago natin ito ipiprito later. After a few minutes, nagpapainit na ako ng pan, nilagyan ko na rin ng cooking oil. Ready nang iprito ang ating bangus. Ingat lang kayo guys, medyo matalsik siya kaya gumagamit din ako ng cover para hindi ako matalsikan ng oil. Bahagyang pagkaprito lang ang gagawin natin sa bangus. I-rest muna natin at palamigin ang bangus. A few moments later. Malumig na ang bangus at pwede na natin itong himayin. Dahan-dahan alisin ang laman ng bangus. Since wala na itong buto at mga tinik, madali na natin itong maaalis. Make sure lang na hindi masisira ang balat. Gagamitin natin ito later. Ayan, naalis ko na ang laman ng bangus at naibot ko na ito. Hihimayin ko pa rin sila ng medyo maliliit
and to make sure na wala talagang tinik na naiwan. Tapos ko na itong himayin at ihanda naman natin ang mga ingredients na kakailanganin. Kailangan natin ng butter, onion, white onion ang ginamit ko, bell pepper, red and green. Kailangan din natin ng minced ginger, garlic powder, black pepper, liquid seasoning, konting oyster sauce, Japanese mayo or regular mayo. Pwede ring maglagay ng chicharon kung meron kayo. At syempre, kailangan din natin ng chilies, red at saka yung green na pangsigang, and 1 egg, flour, and cornstarch. I-prepare natin ngayon ang balat ng bangos. Kailangan natin ng 1 egg, at kailangan natin ng mga half cup ng flour at half cup ng cornstarch. I-dip natin sa beaten egg ang balat ng bangos. Make sure na coated very well ng egg ang balat ng bangos. Then, i-dip naman natin ito sa flour and cornstarch mixture. Then, ready na itong i-fry. Balik-balik na rin lang ito hanggang maging crispy. Masarap na crispy ang balat ng bangos. Remember yung buntot kanina guys, iprinito ko rin siya at ibinalik ulit para maging complete ang itsura ng Bangus Sisig. I-prepare naman natin ngayon ang sisig. Maglagay lang ng butter sa isang hot pan. Mix nyo lang. Mahina ang apoy para hindi ito masunog. Then, isunod ang onion. Pwede na rin ilagay ang bell pepper. Half cook lang natin ito lulutuin. Magsiset aside ako ng konti para mamaya pang toppings. Pwede na natin ilagay ang minced ginger. Makakatulong ito makaalis ng lansa ng isda. Then, after a few seconds, ilagay na natin ang hinimay na bangus. Halu-haluin mabuti para igisa ito na maigi para maging flavorful at mag-blend lahat ng ingredients. Pwede na rin ilagay ang garlic powder. Ilagay na rin ang black pepper. Isunod na rin ang seasoning liquid.
din ang oyster sauce. Pwede nyo na rin itong tikman para malaman kung tama na ang mga seasonings. Pwede na rin ilagay ang chicharon kung meron kayo. Pwede na rin nating ilagay ang isinet aside natin kaninang onion and bell pepper. Ilagay na rin natin ang isang pirasong itlog sa ibabaw para maging authentic ang ating bangus sisig. Hinaan lang natin ang apoy para hindi ito magdikit. Pwede na rin nating takpan para maluto ang egg. After a few minutes, pwede na ito, luto na siya. Maganda na half cook lang ang pagkaluto ng egg. Guys, pwede na natin ilagay sa ibabaw ng balat ang naluto nating bangus sisig. Ingatan nyo lang na hindi masira o mabasag ang itlog. Pwede na rin natin lagyan ng mayonnaise na topping. Ayan, ready na i-serve ang bangus sisig. Sana matry nyo ang recipe nito. Masarap siya at napakasimple lang. Titikman ko na guys. Mukhang napaka-crispy ng balat. Thanks for watching guys. Please don't forget to subscribe, like, share, and comment this video.